Pag-inom naman po sa mga pampublikong lugar at pag-aalaga ng hayop ipagbabawal sa Barangay Bolasi, San Fabian na simula Mayo 29. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Simulang Mayo 29, mahigpit nang ipatutupad sa Barangay Bolasi sa San Fabian ang dalawang bagong ordinansa kaugnay ng public drinking at stray animal management. Kabilang dito ang Barangay Ordinance No. 1 Series of 2026 na binabawalan ng pag-inom ng alak at iba pang nakalalasing na inumin sa mga pampublikong lugar tulad ng kalsada, plaza, waiting sheds at iba pang lugar na bukas sa publiko. Exempted umano dito ang pag-inom sa loob ng tahanan, mga lisensyadong establishmento at mga event na may pahintulot mula sa barangay kaunsila. Sa ilalim ng ordinansa, pagmumultahin ng 300 pesos at papatawan ng community service ang unang paglabaga, 500 pesos sa ikalawang paglabag at hanggang 1,000 pesos o community service sa ikatlo at mga susunod pang paglabaga. Kasabay ding ipatutupad ang Barangay Ordinance No. 2 Series of 2026 na pamamahalaan ng mga stray animals sa barangay. Maaaring i-impound o hulihin ang mga galang hayop at pansamantalang ilagay sa pasilidad ng barangay na aabot ng 5 araw hanggang hindi binabayaran ng may-ari ang impounding at redemption fees sa pamamagitan ng proof of ownership. Inaasahan ng barangay at ng lokal na pamahalaan na agarang sumunod ang mga residente para maiwasang mapatawan ng kaukulang parusa. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.